Masira man ini yung samueng panirak mo niyan. Lasik mo ngayon. Lasik mo na. Kuhol-kuhol lang yan, no? Kuhol-kuhol lang. Ginagaraga mo na para malumi ang pagtanggal niya sa shell. Ano pare? Omsem. Oh. Abo madamay. May dala-dala pa tayo. May dala-dalan ko ito. Puhulan malakas. So, para sa rumah. Tiram sana. Ano yan? Kairibahan ng jam? Ano ba guys ang pohon? Mga guys, nanguha kami ng kuhol. Wala kaming ulam. At tawag ito sa Maynila, suso. Suso. Ay. Ano si guys? Nagkudkud si guys. So, iyon na nga niyan. Nagkukuana ning ugbusili si paring Nilo. Habang ginugumos naman ni paring Totoy sa tanglad ang kuhol na tinaranggal mi sa shell. So pagkatapos gumuson sa tanglad, binirada na ni paring Totoy, gisahon ang mga sangkap. Ininot na ang laya o sa Tagalog, luya. May kadikit man na pa-exhibition si paring Nilo, linti ang sada. Isinunod naman ni paring Totoy ang bawang. Sa ukag pasana lintian, garo masiramo ng luto kani. Talap. Isinunod naman ang sibuyas. Inukag-ukag, pinapula-pula. Inilaag ang kuhol. Inukag ning pambirada. Nilagana ning magic sara. Baka naman paminta. Saka may kadikit na ukag-ukag ni paring Tower. Ni paring Ryan. Naka-extra man. Baby Yoli. Mata na si Lucio. Nilagana na ni paring Totoy ning guta. At syempre, dahil dyan mawura ang pangpagana magkakan ang sili. Tala. Pag ulay-ulayan ta ng Tower, nilagan pa ni paring Totoy nin tawyo. Kala ko tapos na. Ninamita naman ni paring Lucio. Mga 3 minutes pa? Sakto na ba? 3 minutes pa. Talap. Yan na ang finished product na ginataang kuhol na naglalanalan na. Talap. Talap.